Magandang umaga sa lahat. Dito naman ang Japan Bisaya Moves. Yan yung kasama ko. Yan. Oh. Dito sa harap ko, tingnan nyo mga isda. Oh, di ba? Magpagalo na lang ako. Pero ano namin, kaya mobs. Sa atin to, parang wala na itong isda na ito. Dami oh. Si babaw lang. Dito kami nagpwesto. Dati hindi. Yan pala si ano, si mga Bisaya Moves. Yan si Mario again. Ano? Saito. Ngayon linggo walang trabaho. Malipas oras. Wala pa, bago pa dating. Pero may lambat sana. Kanina pa ito. Parang ano, tamban. Kita nyo ba? Dami ah. Yung iba nandun. Yun sila. Yun si dulo. Walang magawa. Ito na lang gawin namin. Kanya, kung may makuha kami, mag-video ako ulit. Mga kabisaya mo dyan. Salamat sa pag-subscribe. Magawa lang din ako. Walang magawa. Tikman din namin trabaho sa amin. Agad lang din. Sige na po mga Bisaya Moves. Ayan sa Mario. Tingnan niyo yung isda. Parang galit na galit. Gusto niyang kunin. Pre, kunin mo. Ha? Ah. Tingnan na yan. Nandito na. Ayan. Ah, maliit na ano. Apa pre? Amban. Amban yan na. Ari. Taba. Ay, wasi. Ayaw, gawin na sana yun o. Yun. Yan na. Malapit na.
Grabe. Sana baka nasa sagdaan. Lagay ko lang. Hindi kasali yung lalim. Sige na po. Babay muna ngayon.